Magandang eh, ikadalawampu-tatlong araw ng Hunyo. Taong dalawampu at dalawampu apat Hindi <laughs> po ba? <laughs> June 23, 2020. <clears throat> ano ba sabi ko? <laughs> Tumigil sa COVID. 2024. Isipin nyo. Nasa kalagitnaan na tayo ng taon. Anim na buwan na ang lumipas. In a, in a few days from now, di ba? Tapos na ang anim na buwan. Ang bilis talaga ng panahon. Uh, parang uh, hindi mo kayang habulin yung bilis ng takbo ng Panginoon. Parang kailan lang eh, bagong taon. Parang kailan lang eh, nag-Valentine. Ngayon eh, kalagit na natay tayo ng taon. Hallelujah. Tunay nga po. Maaring sa iba sa atin, medyo Marami nang nangyari sa nagdaang mga anim na buwan, no? At mayroon din naman, uh, marami rin naman sa atin talaga na palagay ko lang, ha? tulad ako, isa doon. Ha? Anim na buwan ay lumipas. Parang ang <laughs> ako lang po ba yon? <laughs> Walang makaka-identify. Lahat tayo dito ay eh, ano, uh, maraming nangyari sa taong, sa unang anim na buwan, di ba? ba? Kaya nga po, <clears throat> uh, dahil dito sa ating Uh, Sitwasyon ngayon, dito, tayo nasa kalagitnaan ng taon, eh, minarapat ng ating, ano, ng inyong abang lingkod, ng mga lingkod niyo dito, mga pastor, dito sa iglesia, na hikayatin tayo na huminto at magkaroon ng imbentaryo kaugnay ng ating takbuhin bilang mga tagasunod ni Kristo. Di po ba, uh, parang mid-year, mid-year, hindi bonus, mid-year... Pause, it's time to pause, di ba? Yung <sighs> kasi di ba ang buhay ng uh, tayo, ang buhay natin eh, it's an ebb and flow, di ba? Minsan may intense, meron din namang ano, di ba? Parang ano 'yan, high tide, low tide, di ba? Ganun po ang buhay natin. Hindi pwedeng palaging eating. Mag-overheat tayo, di ba, ba? So, tayo ay ni-encourage ng ating mga lingkod dito na tayo ay mag- settle tayo ay eh. let's uh, count. Let's learn to pause and take an inventory of the things that has happened. The things that had happened, di ba? Hindi naman po ito talagang uh, <coughs> totoong taliwas doon sa tema o sa tono na pinapahayag sa atin ng banal na espiritu nito mga nakaraang linggo. Kung nandito po kayo nung uh, mga nakakarang linggo, uh, tayo ay hinihikayat ng Holy Spirit through our uh, founder and senior pastors, Pastor, pastor Shadi. Di ba sabi sa atin sa Psalm chapter 90 verse 12, ang sabi sa atin doon, So teach us to number our days, so that we may gain a heart of wisdom. Di po ba yun yung sabi sa atin nung nakaraang linggo? Ang sabi sa atin sa Tagalog, gagusto ko yun sa Tagalog eh, ipaunawa nyo sa amin na ang buhay namin ay maiksi lang. <sighs> ipaunawa nyo sa amin na ang buhay namin ay maiksi lang. Teach us to number our days, sabi po sa English, upang matuto kaming mamuhay ng may karunungan. Upang matuto kaming mamuhay ng may karunungan. sabi niyo mamaya na, nagpiprits ako. <laughs> Kalooban ng Diyos na ang kanyang mga anak ay maging mananalo sa larangan ng buhay. Ang mga Kristiyano, ang mga tagasunod ni Kristo, ang plano ng Panginoon ay mananalo, palaging wagi sa larangan ng buhay. Maiksi lang ang buhay natin. Ilan? 70, 80, 90, 100, 110. Pero oh, kakatiting lang ito kung ikukumpara natin sa tunay na buhay na iniaalok sa atin ng Diyos. Buhay na walang hanggan ngayon ni, eh. What's 100 years? Maiksi lamang po talaga. Kaya nga po, ang sabi sa atin, ipaunawa nyo sa amin na ang buhay namin ay maiksi lang. Upang mamuhay ng may karanungan. Ang sabi po sa atin sa Kolosas, Kapitulo Uno, Talatang 9 at Jis, hiling namin sa Diyos na bigyan kayo ng karunungan at pangunawa para lubusan inyong malaman ang kalooban niya. Sa ganon, ay makakapamuhay kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon sa lahat ng bagay. Mga minamahal, alalahanin po natin, kung sinasabi natin na tayo ay mga Kristiyano, mga tagasunod ni Kristo, mga alagad ni Kristo, sinasabi natin na si Kristo ang ating Panginoon, alalahanin po natin na ang buhay natin ngayon ay hindi na natin pagmamayari. Selah. Nabubuhay na tayo hindi para sa ating sarili lamang. Si Jesus ang ating hari. Tayo po ay mga katiwala. Hindi tayo ang may-ari. Ang buhay natin ngayon ay kinabubuhay natin para sa kanya na tumubos sa atin. Balikan po natin yung talata sa Galacia chapter 2 verse 2. Namatay akong kasama ni Kristo sa krus. Hindi na ako ang nabubuhay sa aking sarili, kundi si Kristo na. Ipinamumuhay ko ang buhay kong ito sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos na nagmahal sa akin at nag-alay ng buhay para sa akin. Bilang mga alagad ni Kristo, tulad nga po ng mensahe kanina umaga, tayo ay mayroon ng bagong buhay. Hindi na ang lumang sigam ang na, nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa pamamagitan natin. At lahat ng tumatawag kay Jesus ay mayroong ganong katotohanan. Hindi na po tayo nabubuhay para sa sarili natin. Ang sabi sa unang Korinto chapter 6 verse 19 and 20, Hindi ba't ang katawan ninyo ay templo ng banal na espiritong nasa inyo at tinanggap ninyo mula sa Diyos? Kung ganon, ang katawan ninyo ay hindi na sa inyo kung di sa Diyos. Dahil tinubos kayo ng Diyos ng napakalaking halaga napakalaking halaga buhay niya kaya nga kaya gamitin ninyo ang inyong katawan sa parang ikapupuri ng Diyos ang buhay natin ngayon ay hiram na buhay mula sa ating Panginoon sino po dito ang naniniwala dito ang sabi po sa Biblia, we are bond servants. Ano po yung bond servant? Yun ay alipin na pinalaya pero mas pinili niyang maglingkod do sa amo. Yun po yun. So tayo ay bond servants. Tayo ay pinalaya na, malaya tayo. Pero mas pinili nating paglingkuran yung nagpalaya sa atin. Amen po ba doon. Kaya nga, bilang mga katiwala ng Diyos, tayo ay inaasahan ng ating Diyos na maging tapat na katiwala. Yun po. May expectation yung may-ari sa atin. Ang sabi nga sa unang korinto, ang katiwala ay dapat maging tapat. Ano nga ba ibig sabihin ng tapat? Iba po ba na na tutunan natin ng mga nakaraang araw, ang faithfulness hindi lamang sinusukat sa haba ng paglilingkod, di ba ba? Sinusukat ito sa paano mo inaalagaan ang pinagkatiwala sa iyo. Ang katiwala ay dapat maging tapat. Kung maaalala natin yung sa parable ng talents, Mateo uh, 25, sabi nung pinagbigyan, lumapit ang alipin na nakatanggap ng liman libo at sinabi, heto po ang liman libo na binigay niyo sa akin at ang karagdagan liman libo na tinubo ko. Anong sabi nung uh, may-ari? Magaling, isa kang mabuti at tapat na alipin, katiwala. Bilang mga tagasunod ni Kristo, nararapat lamang na maging mithiin natin ang maging kalugod-lugod sa kanya na tumubos, nagligtas at tumawag sa atin. Amen po ba doon? Kaya nga, Romans 12, Kaya nga mga kapatid, nakikiusap ako sa inyo, alang-alang sa maraming pagkakataong kinawaan tayo ng Diyos, ibigay ninyo sa Kanya ang inyong mga sarili bilang mga handog na buhay, Living sacrifice, hindi yung patay na, yung bilasana. Buhay. Out of, agmaga, merong may passion, hindi yung uh, sunod sunod-sunuran na lang. Buhay na, handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Kanya. Ito ang tunay na pagsamba sa Kanya. Ano po ba yon? Yung tunay na pagsamba raw? Buhay hindi napipilitan. Noong pong nakaraang linggo, nagkaroon kami ng luho, luxury, na mag-drive, bakit ng bagyo. Yeah. Enjoy na enjoy po kasi ako mag-drive. Gusto ko yung long drive, lalo na't kasama ko yung pinakamagandang babae sa buhay ko. <laughs> yeah. Yeah. <laughs> <laughs> I enjoy long drives. So, bilang isang driver, di ba, conscious po tayo sa sasakyan, yung sa dashboard. Titinan mo kung may gasolina ka pa. Titinan mo kung natama ka sa speed limit. Baka mahuli ka. Mahigpit pa naman doon, di ba, sa SC -Tex. Para makasiguro ka na maayos yung sasakyan mo at ikaw eh makakarating sa tutunguan mo, di ba? Ano ba yung mga nasa dashboard, di ba? Speedometer, tachometer, yung temperature. Baka hindi mo na mamalayan eh, nag-overheat na pala. Yung fuel gauge at iba-iba pang mga aparato, di ba? <clears throat> Dapat tinitingnan natin, pinapansin natin yung dashboard. Baka wala ng gasolina, eh. di -tiri ka. <laughs> Sa buhay natin, bilang mga katiwala, Meron din tayong dashboard na kinakailangan nating pagbigyan ng pansin, pagtunan sa ating takbuhin bilang Kristiyano. Ano nga ba ang nasa dashboard natin? Yan. So ngayong hapon, meron po akong gustong ilatag sa atin, magtuon tayo ng pansin sa tatlong bagay na pinagkatiwala sa atin bilang mga tagasunod ni Kristo. At dahil ang mga ito ay pinagkatiwala sa atin, kinakilang ipagbigay sulit natin ito sa may-ari. Di ba? Sa bandaron, tatanungin ka, anong ginawa mo doon sa pinagkatiwala ko sa iyo? Ang tatlo pong ito, ang ating dashboard sa ating buhay spiritual. Sige po, ayon. Dashboard, di ba? Barang ganyan ang dashboard sa kotse, di ba? Sakyan. So, unang dashboard, uh, unang... Uh, unang gauge na pinagkatiwala sa atin ay time, oras. Lahat po tayo binigyan ng 24 oras. Paano po natin ito ginugugol? Nawa ang oras natin, nagugugol natin sa mga bagay na nakapagpapalapit sa atin sa ating dakilang mangingibig. Alam po ninyo, ang ating Panginoon ay nagbigay ng kanyang buhay upang tayo ay kanyang makaniig. Hindi lamang para siya paglingkuran, mas nais niya na tayo ay makasama niya. <coughs> Ito ang ano kay uh, ang buhay po natin buhay Kristiyano we live in a love story a love story with our Savior, with our King. Are we, tulad tayo po ba yung mga mangingibig na mayroong nais na makasama palagi yung umiibig sa atin? Di po ba yung mga magkasintahan pag sila yung magkasama? Wala ng alintana sa oras hindi nila namamalayan ng oras. Bakit? They are so in love with each other. Di po ba? Bilang mga mangingi uh, mangingibig, 24, bilang mangingibig ni Jesus, ang oras ba natin ay ginagamit natin upang mas lalo natin siyang makilala? Siyempre, pagmahal mo yung tao, gusto mo palaging makikilala siya, di po ba? Alalahanin natin, mas matimbang sa Diyos ang tayo ay makasama niya kaysa sa paglingkuran siya. May ginagawa tayo na nagpapalago sa ating relasyon sa Kanya. Meron din naman tayo mga aktibidades na nakakadrain sa atin. Di ba, ba? Iwasan natin yung mga uh, activities na umuubos ng oras natin and yet hindi tumitingkad yung ating pag-ibig sa ating mangingibig. Ang ang oras o panahon ay isang wala akong maisip na tagalog dito, commodity. Ano bang tagalog ng commodity? Na kapag ginastos mo, hindi mo na maaaring ibalik. Kaya ang utos sa atin ay doon sa Colossians 4:5 Redeem the time. Colossians 4.5, redeem the time, di ba? Uh, gawin mong, i-maximize mo bawat oras. Mag sabi sa Tagalog, maging matalino kayo sa pakikitungo sa mga hindi para at pahalagahan ninyo ang bawat pagkakataon. Huwag po natin sayangin ang 24 oras na pinapayaram sa atin ng ating Panginoon. Meron po mga gawain, ang tawag doon ay spiritual disciplines na makakatulong sa atin upang tayo ay lumago. Pagbabasa ng Biblia, pananalangin, uh, pag-aayuno, kasama po yan. Hindi para makakuha ng points sa Panginoon, kundi ito ay pamamaraan upang lalong humigit, mapalapit tayo sa ating Panginoon. Sabi nga, di po ba ng ating Pastor Paul, Pursuit is the proof of desire. Yeah. Paano malalamang mahalaga sa iyo ang isang bagay? Malaking panahon, ginugugol mo dito. Sa nauubos po ang oras natin, Sa simpleng salita, kung ating susumahin, susulat natin ang mga ginagawa natin sa buong araw, ganong panahon ang naubos natin sa Facebook, sa Instagram, TikTok, YouTube, ariko. <laughs> Kagabi lang eh kami na nag ano pa ng amin ng aking asawa. Ano ko ba naman? Nag-YouTube ka pa. <laughs> Pero may magandang dulot pagka ano. <laughs> Kaya po mahalaga na nag-iimbentaryo tayo. Tinitingnan natin. Oh. Limang oras pala ako sa Facebook. Or, ah, ganun pala, di ba ba? linggo ka bang nasa church mula nung January hanggang June? Ayan. Ilang gabi kang sumama upang makaroon, magkaroon ng ano, maka-join sa prayer meeting? Meron ka bang live group? Di ba Ilang oras ba ako nakapaglingkod sa Diyos? Ang sabi nga ng salita ng Diyos, hindi na natin maibabalik pa ang panahon. Mga minamahal, balikan po natin yung dashboard natin. Baka pumapalo na sa empty yung time na gauge natin. Mahirap, ma-empty. Hindi tayo makakaorsa. Pangalawa, So, una, time. Number two is talents. Ayan, di po ba sabi sa Marcos labindalawa tatlumpu? Marcos labindalawa tatlumpu? Sinasabi sa atin na ang pinakamahalagang utos ay ibigin ng Panginoong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip, at buong lakas. Lahat tayo binigyan ng kalakasan. Binigyan tayo ng kakayahan. Malaya tayong gamitin ang mga ito sa anumang paraan na nais natin. Hindi tayo pinipilit ng Diyos. Malaya po tayo. Gusto mo doon, bahala ka. Lahat ng gawain natin, lahat ng pursuit natin, mayroong consequence, di ba? So kung tatanungin kita ngayon, ano nga ba ang talento o mga kakayahan mo? Sabi mo, Lord, hindi man ako magaling hindi nga umawit, hindi nga ako pumasa sa audition. Pero pwede ka namang gumiti at sumalubong at bumati sa mga pumapasok sa ating simbahan. Wala pong nasasayang nakakayahan pag ibinigay natin sa ating Panginoon. Diba tayo ay isang malaking army. Lahat ng uh, ang tawagam, Man, lahat ng body, warm body, importante po sa army ng Panginoon. Di po ba? Maski na yan ay infantry, cavalry, lahat po yan ay may bilang sa gawain ng Panginoon. Hindi po tayo mga robot, meron tayong sariling pag-iisip Naway gugulin natin ito sa mga bagay na maglalapit sa pagkatawag sa atin. Sabi nga po doon sa ating binasa doon sa talinhaga ng talento, yung kwento, yung tatlong binigyan, yung 5,000, 2,000, 1,000, lahat sila binigyan ng talento. Ang katiwalang na duwag, naglibing ng talento at kinunan ng talento yang Lahat binigyan pero yung isa hindi niya kinalakal Anong nangyari doon sa hindi kinalakal, yung naduwag, naglibing ng talento pati yung nasa kanya kinuha pa ang ating bahagi ay magkaroon tayo ng tapang na gamitin ito para sa mga adhikain ng ating Panginoon. Pag hindi po natin ito ginamit, babawiin ito sa atin. Tinan mo yung isang dashboard mo sa talent. Kamusta ito? pumapalo ba sa MT? Ilang panahon mong pinagliban na gamitin ito? Hindi mawawala ng gagawin sa gawain ng Panginoon. Binigyan tayo ng abilidad at kakayahan upang isulong ang kaharian ng ating Diyos. Ang ating uh, soul sole purpose ay mangyari ang kalooban ng Diyos sa lupa gaya ng nasa langit. Alam mong may may tutulong ka pero hanggang ngayon ay mo pa rin umakbang para gamitin ito. Maaring ang iba sa atin dito napapanahon na upang magkaroon ng kanilang life group dahil napakahalaga po na bilang mga alagad ng ating Panginoon, meron tayong community. Yes, New Life is a big church, but we are small enough para magkaroon ng care ang bawat mananampalataya na dumadalo dito sa New Life. Nasa kalagit na po tayo ng taon, mga kapatid. Huwag po nating hayaang tuloy-tuloy na maging empty yung talent na dashboard natin. Sa sistema ng Panginoon, habang ginagamit mo ang talento mo, patuloy kang sinusustentuhan, pinupunuan ka ng Panginoon. Pag hindi mo ginamit, mawawala, matutuyo. Parang ano yun eh, di ba? Yung muscle daw, yung mga physical therapist dito, yung atrophy, di ba? Pag hindi mo ginamit, lumiliit ang muscle. Nawa, wag mag-atrophy yung mga talentong pinahiram sa atin ng ating Panginoon. Pangatlo, treasures. Time, talent, treasures. O mga tinatangkilik. Yan, sabi nung sabi ni Sister Baby, ano ba Tagalog ng treasures? Yaman, pwede rin tinatangkilik. Meron po kaming isang kwento nung araw, nung mga maliliit pa yung mga anak namin. Maraming pagkakataon kasi, nasa labas kami, nag, uh, sa ministry, nasa gawain, tuturo sa mga magkamag-asawa. May isang pagkakataon, yung bunso namin, si Timmy. <laughs> Bata pa si Timmy noon. Naggo-grocery sila kasama yung tita niya, yung kapatid Sister Baby. Ngayon, yung bata, kumuha ng kumuha ng ano, ng, uh, sa grocery. Nung gusto niya, so sabi nung tita niya, Aba, may budget ka ba dyan? Ang <laughs> lakas ng loob mong uh, manguha. May budget ka ba dyan? So sabi raw ni Timmy, sandali lang. So tumalikod. nagpray. Tapos, sabi, oh ano? Nagpray na ako, tita. Humingi ako kay Jesus. Ang sabi, nasa iyo raw ang budget. <laughs> so, bata man, alam niya na ang lahat ay sa Diyos nang gagaling. <laughs> Kung tatanoyin ko kayo ngayon, ano sa buhay mo? Ang hindi galing sa Diyos. Alalahanin po natin, wala tayong tinatangkilig ngayon. Wala tayong hawak ngayon na hindi natin tinanggap. Lahat pong ito pinagkatiwala sa atin ng may-ari. May kasabihan ang na ang pinakamababaw na pamantayan ng ating pananampalataya ay sa larangan ng pananalapi. 'Yun nga raw po ang isang uh, gauge indicator ng understanding talaga ng salvation. Na ikaw ay namatay na at meron ka ng bagong buhay. Hindi na ikaw may ari. In the area of finances. Kung naniniwala ka na ng lahat ay galing sa Diyos, ang pera natin kasama dito, paano mo ito kinakalakal, hinahawakan? Ito ba ay, ang hawak mo eh, talagang mahigpit. pet <coughs> <laughs> o, dahil meron kang tamang pagkaunawa na hindi ikaw may-ari, anytime sinabi na may-ari na kailangan ko ito, yes Lord. Readily, di po ba? Ang sabi nga, we are wise stewards. Malaya ka bang nagbibigay dahil alam mong kayang-kaya niyang bigyan kang muli. Di ba sabi po sa atin kanina ni Pastor Edwin, Subukan mo ako, sabi ng Panginoon. If I will not open to you the windows of heaven, wala pong nagtiwala sa Diyos ang napahiya. Danas po namin yan. Lahat po kami dito, mga saunahan, nakaranas din ni talaga niya. Kami, personally, Merong time talaga na kami eh, nagkaroon ng financial challenge. Pero talagang merong, uh, sa biyaya ng Panginoon, lahat po nang dumarating sa amin, sinasabi namin, Lord, salamat po. At ito po yung bahagi ninyo, yung ikasampung bahagi. And uh, all throughout those, kaya nga eh, hindi namin malaman eh. Yung pinaka-income, maliit, kesa doon sa gastos. Pero hindi naman kami nagkukulang. <laughs> Ganong katapat ang ating Panginoon. Doesn't compute, di ba? Yes, yes. Purihin ang Panginoon. Nap maliit yung income, malaki gastos. Pero hindi naman nagkukulang. <laughs> Talagang ang Panginoon, sabi nga niya, subukan mo ako, subukan mo ako. Sino ba ang may-ari ng lahat ng tinatangkilik mo? Kung malinaw po sa atin, nakatiwala tayo, hindi tayo magdadalawang isip pag sinabi ng may-ari, kailangan ko, kailangan ko ito. Ang iglesyang ito ay hindi namimilit sa larangan ng pagbibigay. Palagi naming dinadalangin na maranasan ninyo ang kasaganaan at kabutihan ng Panginoon. Yan po ang aming palaging prayer sa mga pastor, mga leaders talaga na ang lahat ng nakakapakinig ng mensaheng ito ay makaranas talaga ng kabutihan, katapatan ng ating Panginoon. Kaya hindi po kami nagsasawang magturo sa prinsipyong ito ng pagkakaloob. mga minamahal, kamusta ang paggamit mo ng pinagkatiwalang yaman sa iyo? Ang sabi sa Mateo 25, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa ng mas marami, ngunit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya, ay kukunin pa. Bakit mo nga naman bibigyan yung hindi mahusay humawak ng anumang bagay, di ba? Eh kung sa maliit na bagay, hindi kayang panghawakan. Bibigyan mo pa ba yun? ba? mahal na mahal mo yung anak mo, gusto mong may sariling kotse. Pero alam mo naman na pag nag-drive, eh, talagang reckless or ano, di ba ba? Bibigyan mo pa ba ng mas magandang kotse yon? Pwede na sa kanya yung lumang kotse. <laughs> or that's just one ano, uh, example. Pero kung sa maliit na bagay, hindi mo kayang palaguin, Huwag ka na umasang bibigyan pa ng mas marami. Iyan po ang katuruan, katotohanan tungkol sa kaharian ng ating Panginoon. Ang mayroon, bibigyan pa ng mas marami. Ngunit ang wala, kahit ang kukunting na Kanya, mawawala pa. Tayo ay mga pinagkatiwalaan. Sabi nga doon sa Genesis, I always go back to this. Genesis 1, 26, 27 ang sabi, lalangin natin ang tao ayon sa sarili nating wangis and let them have dominion. Another word for that is let them be responsible. Are we responsible to the things that God has entrusted to us? Yes, I have dominion and authority. Are you responsible? Doon pa lang, sukatan na rin yun. Kaya nga po ang sabi ng verse natin, teach us to number our days. Napapanahon na mga minamahal na pagbulay-bulayan natin ang mga araw. Ating at na natin ang ating dashboard. Sa mga kotse, sa mga sasakyan, ang dashboard ay indicator para makasiguro tayong mahusay at malayo ang mararating ng ating takbuhin. Sa buhay kristyano, tingnan mo ang dashboard mo. Ang plano ng ating ama, ang bawat umaasa, bawat alagad niya, ay tumakbo ng mahusay, mamuhay ng malusog, mamuhay ng masagana, mamuhay ng tagumpay. At sa ganon, magkakaroon ng maraming bunga. Meron pong expectation ang may-ari na tayo ay maging mabunga. Hindi po namatay si Jesus, hindi po tayo niligtas niya upang tayo ay manatiling nakaparada lang. May takbuhing inilaan sa bawat isa sa atin. May magandang plano ang Diyos sa buhay mo. Huwag po nating hayaang masayang. Sa, sa, oras na ito, sa pagkakatong ito, binibigyan tayo ng chance ng Panginoon na magbulay-bulay. Sumahin natin. Time, talent, treasure. Nasa na ba tayo ngayon sa ating takbuhin? Ilang kilometro pa ba bago dumating sa Baguio? Nasa dashboard, makikita mo. Sa aking pagtatapos, gusto ko pong balikan yung binasa natin sa Kolosas 1.9. Hiling namin sa Diyos na bigyang kayo ng karunungan at pangunawa para lubusan ninyong malaman ang kalooban niya. Sa ganoon, ay makakapamuhay kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon sa lahat ng bagay. Lahat tayo binigyan ng 24 oras, time. Lahat tayo binigyan ng kakayahan, talent. Lahat tayo may tinatangkilik, treasures. Kapatid, kamusta po ang dashboard ng buhay natin? Nagsisimula po yan sa tamang pagkaunawa, sino si Yesus sa buhay mo. Si Yesus ay namatay. Tinubos tayo, tinubos ka mula sa pagkaalipin. Nais ni Yesus na maranasan mo ang kabutihan ng kalangitan. Hindi mangyayari ito kung hindi mo kikilalanin ang kanya'ng pagkamatay para sa iyo. Siya ba ang hari ng buhay mo? Siya ba ang may-ari? Kung ikaw ang may-ari ng buhay mo, ito ay buhay ng pagpapagal. This is a life that is worthless. But if you will trust Jesus to be your king, gusto mo maging parte, bahagi ng kaharian ng Diyos? Madali lamang po yun. Kilalanin mo siya, ang iyong tagapagligtas. Jesus, iligtas mo ako. Jesus, ikaw na ang hari ko ngayon. Yan ay mangyayari sa pamamagitan po ng isang panalangin. Kung ngayong hapon, nais mong maging bahagi, ng kaharian ng Diyos, tayo po ay mananalangin. Hiniling ko po ang lahat ay pumikit bilang uh, paggalang doon sa mga taong nice manalangin talaga. Hayaan po nating ang banal na Espiritu ang mangusap sa bawat isa. Si Jesus ay kumakatok. Nagiintay siya na buksan mo ang iyong puso. Papasukin siya upang maging tunay na may ari, tunay naging na tagapagligtas at tunay na hari ng buhay mo. Ngayong hapon, kung ito ang iyong nais, sambitin mo itong panalangin ito. At ganoon din naman po bilang mga kasama natin dito, samahan po natin 'yung ating mga kasama upang mag-encourage, maging encouragement sa mga nais tumanggap sa ating Panginoon. Manalangin po tayo. Panginoong Jesus, sige po, sambitin po natin. Panginoong Jesus, salamat sa iyong pag-ibig sa akin. Inialay mo ang iyong buhay para sa aking kaligtasan. Mula ngayon, Jesus, ikaw na ang aking tagapagligtas. Ikaw na ang aking hari. Mangyari ang iyong kalooban sa akin tulad ng iyong kalooban sa langit. Salamat, Jesus. Amen. Amen. Simple lang po, di po ba? Amen. Naniniwala po tayo na pag ay ginawa natin ng bukal sa ating puso, ang Diyos ay papasok sa buhay natin. Buksan po, kung binuksan po natin ang ating puso at siya ay pinapasok, siya ang magahari sa buhay natin.